Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Rider patay matapos makasalpukan ng isang truck sa San Fernando, Camarines Sur. Insidente sa pool sa CCTV. Higit sa 1.2 million pesos na halaga ng droga nasa kote ng NCPO sa isang buwang operasyon sa Naga City. At mag-aisdo sa Del Gallego, connected na sa Camsur Free Wi-Fi. Higit sa 4 na rang Starlink satellites i-install sa Camsur. Magandang gabi. Narito ang mga mainit na balita sa Camarines Sur. Sa pool sa CCTV ang pagsalpok ng isang motorcycle rider sa isang truck sa San Fernando, Camarines Sur. Rider ng motorsiklo patay. Narito ang punat. Sa pool sa CCTV footage na ito ang pagsalpok ng isang motorcycle rider sa isang close one sa National Highway sakop ng Barangay Bonifacio, San Fernando, Camarines Sur. Nangyari ang insidente pasado 1:00 ng hapon nitong Hulyo 31. Ayon sa San Fernando Police, kinain ng rider ang linya ng kasalubong na truck. Yung motor galing pa pala to ng Sangay. Papunta siya sa trabaho niya kasi construction worker po itong driver ng motor. So pag dating niya doon sa pinangyarihan, bali napasok niya yung linya nung truck doon sa opposite lane, kaya nagkaroon ng hidden collision. Paglilinaw ni Police Executive Master Sergeant Paloma, wala umanong inovertaken ng motorcycle rider. Kung makikita nyo doon, pinasok niya talaga yung linya ng truck. Wala siyang ino-overtaken. Yung nasusundan niya is malayo na sa kanya. So wala rin ino-overtaken yung truck. Dire-diretso lang. Nasa tamang linya siya. So napasok talaga yung linya ng truck, ng motor. Naisugod pa ang biktima sa ospital, ngunit pinawian din ito ng buhay kalaunan. Dapat maging defensive driving tayo kahit yung mga driver ng four wheels vehicle. So, iba yung pag-iingat. Di natin maiwasan talaga. May mga driver na tinatawag nilang kamote driver dun sa mga Kaya maging defensive driving tayo para maiwasan natin yan. Eli Balbin, CSN. Umabot sa higit 1.2 million pesos ang nakumpiskang droga ng Naga City Police Office sa isang buwang kampanya kontra illegal na droga. Sa datos ng NCPO, higit sa 800 gramo ng shabu ang na-recover sa isang buwang operasyon, habang 47 grams naman ng marijuana sa kabuuang 21 operasyon. 21 drug suspects rin ang naresto sa naturang mga operasyon. Pagtitiyak ng NCPO na magpapatuloy ang kampanya kontra droga, kaya panawagan ito sa mga nasasangkot pa sa illegal na gawain na sumuko na lang at tigilan na ang pinagbabawal na gamot. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development Office o DSWD Bicol na sapat ang supply ng family food packs ngayong panahon ng kalamidad. Governor El Rey Villafuerte tiniyak ang tuloy-tuloy na pamamahagi ng relief goods sa mga naapektuhan ng nagdaang sama ng panahon. May ulat si Eli Balbin. Tiniyak ng DSWD Bicol na sapat ang mga food packs na ipapamahagi sa panahon ng kalamidad. Inihalimbawa ni Regional Director Norman Laurio ang Camarines Sur kung saan may sapat na food packs na nakahanda oras na magkaroon ng kalamidad. Dito pa lang sa Camsur, we have almost 69,000 family food packs. And aside from that, mayroon tayong 5,000 ready-to-eat food. Ito yung binibigay natin sa mga peer, doon sa mga na-stranded na mga individuals natin. Kagaya nitong nakarang linggo na mailan tayong kababayan na na-stranded dyan sa Pasaka Port. So automatic binigyan natin ng ready-to-eat food. And mayroon din tayong sapat na pagkain. Wala raw dapat na ikabahala ang publiko ukol sa supply ng food pack dahil ito ay bahagi ng adhikain ng lalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte.
Katuwang si 2nd District Congressman Luigi Villapuerte at Congressman Migs Villapuerte ng ika-5 distrito na masiguro ang kalusugan at kaginhawahan ng bawat isa lalong-lalo na sa panahon ng krisis. Sa isang panayam ng CSN, tiniyak rin ni Governor Elroy Villapuerte na tuloy-tuloy ang pamamahagi ng probinsya sa mga residenteng naapektuhan ng mga nagdaang sama ng panahon na sinabayan pa ng habagat. Palaging ready ang CAMSUR dyan na kahit walang bagyo ay ang tao nangangailangan ng tulong yan dahil sa habagat. Di sila makapalaot, di sila makapangisda. So yan, araw-araw po nag-iikot tayo sa mga coastal area ng Libmanan, Pasacao, Bato, Bula. Binibisita po natin yan. Ngayong araw po, bisita rin tayo. Galing na po ako sa Del Gallego kahapon. So lahat ng sulok ng CAMSUR na apektado ng habagat ay binibisita natin. At kung di ko mabisita ay pinapadala na natin ng tulong. Sa kabila ng hamon, nananatili silang katuwang ng ahensya sa pagbibigay serbisyo at pagtulong sa mga nangangailangan. So, nagpapasalamat siyempre tayo sa Villapuerte family because they are always there na sumusuporta sa atin sa lahat ng programa natin. And hindi tayo nagkakaroon ng mga pressing concerns talaga. Eli Balbin, CSN. Winave ng Land Transportation Office ang penalty sa mga lugar na sinalanta ng nagdaang sama ng panahon. Extension ng mga penalties extended hanggang sa susunod na linggo. Narito ang ulat ni Darlene Lastrullo. Bilang tugon sa naging epekto ng sunod-sunod na sama ng panahon at pagbaha dulot ng bagyo at habagat, inanunsyo ng Land Transportation Office o LTO ang pag-waive ng penalties para sa mga late magparehistro ng kanilang sasakyan at mag-renew ng kanilang driver's license at iba pa. Ayon kay Grace Rojas, Chief of Office ng LTO Naga District Office, lahat ng may mga due dates mula Hulyo 21 hanggang Hulyo 25, 2025 ay pinayagang makapag-renew at makapagparehistro hanggang Agosto 8 na kasalukuyang taon ng walang karampatang multa o penalty. Yung lahat ng mga due for renewal licenses o registration na July 21 to 25, pwede po sila mag-register without penalty. Kahit hanggang August 8. Hanggang August 8 sila pwede mag-register without collecting the penalty. Ang desisyon ay bahagi ng pagtugon ng ahensya sa mga apektadong lugar ng mga nagdaang sama ng panahon na nagkaroon ng limitadong galaw at access sa serbisyo ng LTO dahil sa pagbaha, pagkawala ng kuryente at pansamantalang suspension ng mga tanggapan. Gayunpaman, inamin ng opisina na naapektuhan din ang kanilang koleksyon sa panahong iyon. Tinatayang humigit kumulang 1.5 milyon ang nawalang kita ng LTO Naga sa loob ng 3 araw na walang operasyon noong kasagsagan ng habagat. Medyo dakulon, medyo nga na-affected kami. So 3 days tabagang vacation na ang nawara kayan sa mong collection is around mga 1.5 million na garo day mi makukua. Tas siguro kadakol panday pa nakarehistro. Ang naturang hakbang ng LTO ay nagpapakita ng malasakit sa mga mamamayan na naapektuhan ng kalamidad at pagpapahalaga sa serbisyong makatao sa gitna ng krisis. Darlene Lastrullo, CSN. Para makasagap ng signal at makakonect sa internet ay umaakit pa sa burol at gumagastos sa piso wifi ang mga residente sa Barangay Magais 2 sa Del Gallego, Camarines Sur. Mga residente lubos ang pagpapasalamat kay Governor Elroy Villapuerte dahil sa agarang pagpapakabit ng CAMSUR Free Wi-Fi. Narito ang ulat. Umaakyat pa sa burol na ito ang mga residente ng Barangay Magais 2 sa bayan ng Del Gallego, Camarines Sur para lang makasagap ng signal at makapag-online. Pahirapan umano ang signal sa lugar na nagiging barrier, hindi lang sa komunikasyon, apektado rin ang pag-aaral ng mga kabataan. Wala po talaga akyat po kami dyan sa tower. Dyan po kami naghahanap ng signal. Pag wala po talaga signal. Nandun, nagkakalipunpunan mga kabataan. Si Nanay Melinda Broqueza araw-araw pang gumagastos sa paggamit ng piso wifi, makakonect lang sa internet. Ay, mahirap pang mahinang sigat. Yung minsan nanonood ka, pawala-wala ang sa cellphone mo. Ngunit dahil sa ikinabit na malakas at reliable na internet mula sa CAMSUR Free Wi-Fi sa barangay,
hindi na mahihirapan ang mga residente sa connectivity sa internet. Agad-agad pinakabitan ni Governor Elry Villafuerte ang barangay ng Wi-Fi matapos itong magtungo sa lugar nitong Hulyo 31. Kami po ay nagpapasalamat at kami ay tinilagyan ng ganyan na Wi-Fi na libre sa barangay. Hindi na po kayo mahihirapan? Hindi na mahulog at libre na yun. Malaking tulong po sa amin, lalo na po ngayon na may minsan po na ang satellite po sa kabilang barangay, nawawalan po talaga ng signal. Ito po ay mas malaking tulong po, lalo na pag masama ang panahon at nagba-brown out, nawawalan po ng signal talaga dito. Kahit anong yung network. Kaya ito pong pa-free wifi ni Gov ay napakalaking tulong sa amin. Ayon kay Governor Elry Villafuerte, higit sa 400 na Starlink satellite internet service ang ikinakabit sa buong probinsya ng Camarines Sur. Naniniwala ang gobernador na kailangang pagtuunan ang digital infrastructures tulad ng ginagawa sa probinsya dahil sa panahon ng digital age. Dahil hindi lang kalsada, tulay, eskwelahan ng infrastruktura ang dapat ginagawa, kailangan digital infrastructure. Pag meron tayong Starlink, may internet, libre, ay konektado sila, hindi lang sa Manila, sa buong mundo. So, pwede sila makapag-aral, makakommunicate sa kanilang mga kamag-anak. So, yan, malaking bagay. At libre, yan ang importante. Libre, mabilis, epektibo, Starlink. Thank you, Gov Elry! Chris Novello, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.